61 anyos na lolo sa Burgos, Pangasinan na mag-isa lang sa buhay, gumagapang upang makakuha ng relief goods. Ating tunghayan sa report ni King Guevara. Araw-araw ganito ang sitwasyon ni Tatay Johnson, 61 anyos. Mag-isa na lamang siyang nabubuhay at nakatira sa isang kubo sa Burgos, Pangasinan. Walang asawa si Tatay Johnson. May kapatid ako pero may sariling pamilya. Tumutulong sila pero hindi sapat. Mas lalo pang nagpahirap kay Tatay Johnson ang kanyang kapansanan sa paa na dulot ng mild stroke. Ngayong umiiral ang enhanced community quarantine dahil sa COVID-19, ang kanyang mga kamay ang nagsisilbing paa ni Tatay Johnson upang makakuha ng ayuda mula sa may mga mabubuting kalooban. Dahil sa hirap ng buhay, lalong-lalo na sa kalagayan ko kung hirap maglakad. Isa si Alvin Bunao sa nakapansin sa kasalukuyang sitwasyon ni Tatay Johnson. Pinost niya sa social media ang kalagayan ng matanda at marami ang napukaw at nagbigay ng tulong. Tinanay ko po na i-video at isend sa social media para sa ganon may makapansin at may makatulong sa kanya. Bumubuti na raw ang kalagayan ni Tatay Johnson pero kailangan pa rin niya ng tulong pinansyal o pagkain. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan. Pinatindi ng nararanasang krisis ang kahirapan ng ilan sa ating mga kababayan. Sana po ay matulungan natin si Lolo Johnson na maigapang ang kanyang pang-araw-araw na pamumuhay.